ito. Ayan. Saan po ito? Hindi, nakaseparate. Mas malalaki kasi yan eh. Lagyan mo na rin ng yelo. Ante, ano itong nakaibabaw dito? Sa'yo ba to? Baka luluto natin mamaya yan. Wala. Hindi, ito yung malalaki na Uncle. Ito, baka ito yung luluto natin sa ano? Oo, na piraso? yan yung iluluto natin sa bulinaw. Ay, sa beach. Eh, Oo, hindi sa natin beach. dadala to. Ipaibabaw mo na lang. Sa ilalim ba marami na rin? Meron ice? na pong yan sa loob. Ubusin mo na yung ice na yan. Para malamig na malamig. Kakargahan pa niyo ako natin. Mga hipon. Hipon pa. Oo. Tapos kakargahan ulit ng yelo. Oo, Yung sige. tubig, hindi nyo na nababawasan. Oo. Pagkuhan eh. Para hindi na kahon. Para malamig.